Ayon po sa isang crypto market analyst na si Ginoong Ali Martinez, posibleng umabot daw ang presyo ni XRP sa $15 sa mga darating na panahon. Ang prediction na ito ay base po sa symmetrical triangle pattern na makikita po sa monthly chart ng XRP. Isa po itong indikasyon ng bullish momentum. Pero hindi po rito natatapos ang kwento, sapagkat sinabi po ni Ginoong Martinez na kahit ang market cap ni XRP ay mas mataas na ngayon kaysa kay BlackRock na isang global financial giant, yan ay may kakayan pa rin po itong tumaas ang kanyang presyo. Ngayon ay ano nga ba ang ibig sabihin nito? At paano po ito makakaapekto sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ng XRP? Kaya yan po ang siyang ating aalamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, ayon po kay Ginoong Martinez, ang symmetrical triangle breakout na nakikita po sa monthly chart time frame ng XRP ay isa po itong malinaw na indikasyon ng malakas na bullish momentum. Ang ganitong pattern ay karaniwang nangyayari kapag ang presyo ng isang asset ay nag-consolidate sa loob ng matagal na panahon bago po sumabog pataas. Nagsimula ang pattern na ito noong bumagsak ang presyo ng XRP mula po sa $3.8 all-time high nito noong January 2018. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon po ng consolidation sa presyo na naging dahilan ng matatag na paggalaw sa loob ng triangle structure or triangle pattern. Subalit noong November 2024 ay nagkaroon po ng significant breakout at ito yung nagdala ng sa presyo ni XRP sa bagong price level kung saan ay higit po sa $3. At ito ay nangyari una sa loob ng 7 taon. Ngayon ay ayon po sa analysis ni Ginoong Ali Martinez, posibleng maabot na XRP ang presyong $15. Ayan. Ayan po yung kanyang chart. Ayon sa kanya ay posible daw maabot na XRP ang presyong $15. Ang target na ito ay nangangahulugan po ito ng 5 times increase mula sa kasalukuyang presyo ni XRP. Napansin din po niya ang huling rally mula noong November 2024 ay nagbigay daan para ma-retest ang resistance sa $3.4 bago po ito muling tumulak pataas. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng ibang analyst tungkol sa prediction na ito? Ngayon, hindi po lahat ng analyst ay sumasang-ayon sa bullish outlook ni Ginoong Martinez. Isa po sa mga skeptics ay si Tribal Trader, kung saan ay nagsabing tila hindi raw realistic ang $15 na target price. Ayon sa kanya ay kakailanganin daw na XRP na magkaroon ng market cap na $862.5 billion para maabot ang presyo na ito. Ang market cap na ito ay halos doble ng kasalukuyang valuation ni Ethereum. Inakusahan pa ni Tribal Trader si Ginoong Martinez na tumatanggap ng incentives mula kay XRP nang hindi ito isinasa publiko. Subalit mabilis itong pinabuluanan ni Ginoong Martinez. Anya, ang market cap ng XRP na mas mataas pa sa BlackRock ay sapat ng ebidensya na ang market cap ay hindi dapat ituring na limiting factor. Ayan. Ngayon ay bakit nga ba mas mataas ang market cap ni XRP kumpara kay BlackRock? Yan. Ang BlackRock ay ang pinakamalaking asset manager sa mundo, kung saan ay meron itong market cap na $155 billion at hawak na assets na nagkakalaga po ng $11.6 trillion. Samantala, si XRP naman ay may kasalukuyang market cap na $180 billion. Ayon po kay Ginoong Martinez, kung ang market cap ay talagang hadlang sa paglago ng presyo, hindi dapat nalampasan ni XRP ang BlackRock.
Ang puntong ito ay nagbibigay diin sa kakaibang dynamics ng cryptocurrency market. Hindi tulad ng traditional finance, ang valuation ng crypto assets ay nakadepende hindi lamang sa underlying assets kundi pati na rin sa supply, demand at saka market sentiment. Ngayon ay ano po ang kasalukuyang prediction ni Ginoong Ali Martinez para kay XRP? Ayan. Hindi po ito ang unang pagkakataon na nagbigay po ng bullish prediction si Ginoong Martinez tungkol kay XRP. Noong November 2024, nang maabot po ni XRP ang presyong $1 matapos ang 3 taon, sinabi niyang ang resignation ng SEC chairman na si Ginoong Gary Gensler ay magiging positibo para kay XRP. Totoo nga, ilang linggo lang ang lumipas, umabot ang presyo ni XRP sa $2. Matapos nito, tinukoy niya ang $4 bilang susunod na target. At totoo, noong December 1, 2024, nalampasan ni XRP ang $2 na psychological price threshold. Ang kasalukuyang prediction niya na $15 ay base po sa patuloy na bullish momentum mula sa symmetrical triangle breakout na kanyang naobserbahan. Ngayon ay ano naman po ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni XRP. Yan, ang balitang ito ay maaari pong magdala ng bagong oportunidad. Sa kasalukuyan, ang presyo ni XRP ay nasa mga $3. Ang posibleng pag-akyat po nito sa $15 ay nangangahulugan ng malaking kita para sa mga holders. Ngunit mahalaga pong tandaan na ang cryptocurrency ay napaka-volatile. Kung magpapasya kang mag-invest, siguraduhin handa ka pong tanggapin ang anumang risk. Huwag din kalimutang mag-research at magbantay ng updates sa market. Ang pagiging informed ang siyang susi upang makagawa ng tamang desisyon. Ngayon ay ano naman po ang aking masasabi tungkol dito. Ang prediction po ni Ginoong Ali Martinez ay isang halimbawa ng optimism sa mundo ng cryptocurrency. Gayunpaman, bilang mga investors, kailangan nating maging maingat. Tandaan na hindi po garantiya ang past performance sa future results. Maging critical, magtanong at mag-aral bago po mag-invest. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pag-click lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.